Hey! Welcome to my YouTube channel! Oh my gulay, nakakaloka ang aga-aga po natin. Time check po natin is 4:01 and today is October 20, 2022. Happy anniversary Energy FM Dagupan! Intro! And for today's video, ayan, maaga po tayo ngayon dahil eto nga po yung ating bonggang-bonggang pakape ni Panggat 2022 bilang bahagi po ng ating celebration ng Energy FM Dagupan Anniversary. And hindi po ako nag-iisa dahil kasama ko po ang ating mga kapangga. Ayan, sandali pakita lamang po natin. Dito kasi medyo maliwanag. Ayan, nakikita po ang aking beauty. O ang ay, wag kabango-bangong ko. Di ba ako nakapag-alis ng aking bayan? Sumpa! And eto nga, nag-aantay na tayo ng moment para mag-abot po ng pandesal at kape. At syempre, nagpe-prepare na po yung mga kasamahan natin. Ayun, audience. Kasi si Kuya Ronnie, ayan, at saka si Kuya Mar. Ayan, madilim-dilim pa dito. Ayan, inaayos po nila yung saksakan para mamaya doon natin isasaksak yung pakuluan ng tubig, di ba? Social. Siyempre today, meron din po tayong mga eksena. Ayan, marami po tayong eksena ngayong anniversary po ng Energy FM. Meron po tayong libreng sakay ni Pangga. Ayan, dalawa po yan. Meron pong Kalasyaw, Dagupan Boundary at meron din pong Downtown Boundary. Libre po yan at siyempre yung mga kada sasakay po doon, meron po silang chance na bumunot po sa ating raffle. Ayan, on the spot raffle draw. Ayan, pwede sila makatanggap ng mga freebies mula po sa Energy FM Dagupan. At meron ding treasure hunt. Ayan, may mga iniligaw na mga papel itong si Dan Rivers sa kung saan man dito sa Dagupan City. At kapag nahanap po yun, isasubmit lang po dito sa aming stasyon. At ikaw ay pwede na makatanggap ng pa-premium. Ewan ko lang kung magkano pero malaki-laki yun, di ba? Sa eksena natin for today, susubukan po natin kunan ang lahat ng mga eksena. Sana, makasama tayo mamaya doon sa libreng pasasakay ni Pangga para naman may mga makausap tayo mga kapangga natin na sasakay po doon, di ba? At mahingan man lang natin sila ng konting message or pabati mula para sa ating istasyon na nag-celebrate ng anniversary, ang Energy FM Dagupan. Ganon? Ayan, maliwanag na. Asan na yung mga kasama ko? Sandali lang akit muna ako doon So, eto na yung mga gagamitin natin. Ayan, mga baso, tubig, ano to? Ayan, yung magiging stove natin. Ayan, Ayan, I'm so happy and excited talaga dahil sa celebration natin ito, naku, marami rin po tayong mapapasaya. Hindi lamang pong para sa Energy FM Dagupan family ang celebration na ito. Ito rin po ay para sa inyo, di ba? So, dyan lang po kayo. And syempre, supportan nyo pa rin kami sa aming mga social media. Ayan, ang Energy FM Dagupan 90.3 YouTube channel. Lagi nyo po yung panoorin at i-subscribe. At syempre ang ating fan page, lagi nyo rin pong i-follow, ha? Nag-aayos na nga si Dan Rivers tsaka si Rico Ford. Oh my God, Rico Ford, ang forma mo naman. Parang ikaw ang Thunderbird. Ay, galit na galit. Gusto mo na. Ang sungit ang kasama mo. Ayan, Sana ba? Ang punong abala, Dan Rivers. At yun na rin si Kuya Chris Ziles, the station manager. Oh my God. Good morning, Kuya. Wala pa. Kuya Chris Ziles is in the house. Hey Dan, what can you say? You're so sungit. Oh my God. What is your wish for Energy FM? Ay, grabe. Grabe naman. Lakasan mo pa. Yan, mamaya lang natin kausapin si Dan kasi busy na naman. Any moment busy po yan.
So, dahil pakape at papandisal po itong ate eksena, ay inutusan po kami ni DJ Alas na kunin po ang... Hindi ako nagutusan. Ay, di ba? Basta inutusan tayo na kunin yung pandesal. Ayan, ako. Pumanda sa akin ang mga pandesal na yan at mapabawasan ng 10 piraso agad-agad. Good morning naman sa iyo, DJ Alas. What you Good doing? morning mga kabanggat! Ito na nga kami mag-uumpisa na magpapakape. Kaya kung kayo manamigay nyo dyan, may mapabadal lang kayo dito sa Emi Fernandez sa Avenida Guban City. Makikita nyo ang aming pakape ni Pangga. Hindi ako kasali dyan. May kape alabat. Ayan, ako nakatakong pa man din ako. Diyos ko na. Ay, ang hirap pala maglakad pag nakatakong. So, sana mag-enjoy po kayo today dahil kami ni DJ Alas mag-enjoy po kami. And hopefully may mga mamit kaming mga buling. Ayan, tatahwid na tayo. Ano po ang pinakamagandang gagawin namin? Sasakay kami sa mga libreng sakay ng jeep ng Energy Pet. Ayan. Ang magmamaniyo, si Kina Dora. Wow, hindi ko. No, sakit ho. So, outfit check muna tayo. Ayan, naka-jacket ako kasi malamig ang panahon. Ayan, oh my gulay. Okay. Siyempre, outfit check. Siyempre, outfit check din ng DJ Alas. Nakasalamin kahit madilim pang Oo naman. Tiri kang araw. Kasi araw na ako nagising. Ayan, at ano yung suot mo ngayon? Papa Jackson gift. Ano tawag dyan? Papa Jackson gift. Undefeated. Ayan, ano yung tatak? Undefeated. Undefeated. Para clothing yan eh. Ayan. Protein tapos undefeated. Ayan, one, oh. Diba? Ay! Taray. Oy, dancer. Sige. Sana may pulis dumating. Ayan na. Umilaw na. Ayan. Inaantay na kaya tayo. Ano mo kasi medyo kumakaroon ng ating kitmura. So, unahan mo yung pandesal. Oo, habang naglalaga tayo, huwag kami ngayon. Dan reverse ni uli babaga to. So, okay na ba? Oo, hindi na. Nakaready na daw sa ibang side. Yung mga ano. Ito daw yung nakauna natin natin sa Dagupan. Ay, pinakamatagal. Bakery. Bakery. So, hindi lang pala tayo, pati si Kuya, di ba? Nakausap na po natin si Ate. I-ready na po nila yung pandesal and dadalhin na lamang po natin doon sa may Energy FM Dagupan. At umpisa na po natin ang pamimigay na ang kape. Go, go, go! Pageant daw, pageant. Yes, in costume. Pandesal. Uy, natalapos kantan siya. Cut! Oh my God, that was so intense walk of mine. Pandesal walk. Uy, may bago na tayong invent. O, di ba? Kung may lava walk, mayroong Pilapin walk, mayroong pandesal walk. Ay! Nakakaloka! At syempre, bago natin pamahagi sa mga drivers, sasampulan muna ni Bakla. Sasampulan ko muna yung pandesal, di ba? Kung masarap. Ay, buwan ka ng isang buwan dyan. Kaso tapara tayo dito na sa gate. Ayan, meron ng isa. Yan, ay! Go, abot ayun na. Ayun, ganun pala. Ay, ganun
Taray! Hi, PJ! Baha! Baha! Tawarin ka ni. Ay, kukunti yung kabityan. Oh my God, alas hindi ka pinansin. hindi, hindi pinansin si Alas. Sige, gumita ka pa. Gitna pa! Sige! Uy, gumilit ka na. Yes, nandito na si Papa Ronnie. Mag-say hi ka naman. Ay! Good morning. So far, ang mga dumadaan pa lamang dito is puros mga tricycle drivers. Ayan, o, diba? Social. So, nag-aabang naman po tayo ng jeep. Ayan. Si DJ Alas, ayan, no? Never lose hope. Ayan, nag-coffee muna tayo mga kaibigan. Ay, papahilot. Papahilot yan. Yung paseros. Papahilot yan yan. Bigyan mo! Huwag naman tayo. Ay, picture mo daw si From Energy FM, Madam Samit. Sir, basura ay kape pala. Namimigay tayo ng Kaya, Ito lang yan sa 90.3 109 ay 103. Tama na ako eh. ay kape pa dalawa. Nakakataba ng puso talaga mamahali sa kapwa. Yun. Ah? Isa. Ah. Shout out tayo. Kaya, halika. Ayaw. Para yan. Hindi na yan. Yan. Shout out. Bayaw. Yun. Salamat po. Literal na shout out. Shout out. Go. Baka hindi nakarecord Hindi yun. na record. Ah, bibigyan na si Inadora ng kape. Ito na. Kape-kape ng energy. Kuya. Gaya, kape-kape ng energy. Ay, Karen. Karen na. Karen. Kuya, kape. Libre lang. Mga kaibigan, nandito na tayo ngayon at Palya. kung nga palya. Palya. Ewan. President. Kuya, nakagat ng insekto. Naliri ko. Hey, what's up? What's lang people? Sabay nga. Pwede po kayo lumapit dito. Libre lamang po ito. Ito yung ating pakape, pangga. Lapit lang po. Libre po ito. This is for free. For you guys, I love you all. Tas mo. Lapit lamang po kayo. Libre lamang po ito. Pakape ni pangga. Tas mo. Hey, what's up? Happy listening to Dan Rivers. We love you so much. Ayan, lapit lang po kayo. Libre naman po ito pakape ni Pangga. This is for free. This is for you guys. I love because we love you so much.
Ayan, shout out po sa mga drivers on the road natin. Pwede po dumaan dito. Libre po itong pakape natin. Kuya, ganun siya, mga kapitan. Libre kape. Wala pa siya dyan. Nakon mo na ang commentator nyo ngayon. Libre kape with pandesal. This is libre with a kape with a pandesal. Happy anniversary Energy LTM. Ayun to, usapin lang natin si Danry at si Papa Ronnie. Hi, Papa Ronnie. Hello. Ilan taon na po kayo? Dala Sintabis po. Ano mo sasabi mo dahil anniversary ngayon ng Energy FM? Masarap. Ano po yan? Energy FM po. Paki-shoutout nyo sa Facebook nyo. Happy 90th anniversary. Libre pa kape, palisa. Thank you very much. I love you. Follow nyo po kami fanpage Energy FM Tagupan and paki-shoutout nyo po ang aming anniversary. Happy 19th anniversary Pangga. Masamsamit yung sumansasalita. Kaya pala dito si Papa Ronnie, the legendary bagot-bagot king. At kasama rin natin si Kuya Chris Perez na Balokak. DJ Alas sa ating cameraman. Ayan, bigyan si Manong. Bigyan ng jacket. Understand? Ay, kayo, alam mo yung kape? Kape, libre labas. Nagkape na daw siya, nagkape na. Ha? Nagkape na siya kanina. Oh, sir, libre labas yan. Ako, sir. Kape tayo, sir. Ayan. Steady mo lang ha, kasi maano dyan. Again, yung mga drivers po natin, tricycle drivers, jeepney drivers, lahat po ng mga drivers, pwede lumapit dito. Libre pa kape po. Tani! Pati bike driver. Ayan, oh. Libre po ito bilang bahagi po ng ating pizza. Libre kape, libre kape. Part 26. Oras natin, 5:26. Ayan, celebration po natin ng Energy FM Tagupan. 19th anniversary. We're gonna give you that. Kape. Coffee po, libre po ito. Epic libre coffee natin para mag-shot. Epic coffee with pandesal. Ayan, libre lamang po ito. Medyo magpapahinga lang ako. Sana! Christian, anniversary rin. Tama, kiss mo ako. Christian, ang muliliwan na may pinatutungan ta, may pinagsamahan natin, ha? Kopi! Kopi! Libre kape, laban. Ayan. Hindi, mataray. Siribehe. Hindi pa ako nagsasalita dito, pero so far so good, nakarami na rin po kami. Pag luto kami mukha ko, nakarami na rin po kami ng bigay ng pandesal at saka coffee. Pati mga pasahero binibigyan po namin. Pero mas marami yung mga drivers, mga tricycle drivers. Thank you very much po sa pagpansin. Sa mga hindi ko pansin, siribehe. Lumiliwanag na. O liliwawala, sumisilip na po yung hari-araw. And at this point, eto na, nire-ready na po natin yung ating libre sakay. Ayan, libre sakay, downtown boundary and downtown loop. And of course, meron din tayong Kalasyaw, Dagupan boundary. Ayan, naayos po natin together with Kuya Mar. Ayan, tan. Wow, ganda. Oh. Bang. Oh, liwanag na. Ayan, oh. So, ilang sadali na lang, malapit na po tayo matapos, mga kaibigan. And later on po, umpisa na rin po ang ating libreng sakay ni Pangga. Itong jeep na ito is downtown loop boundary. Siyempre kasama po dyan si DJ Alas. Yan na! Saan na tayo? Magdadrive ako hanggang downtown. Kaya nyo ba yan, kuya? Sino ang ano? Ako po ang conductor dito.
So, ayan, time check na po tayo. As of now is 5:59. Isang minuto na lang at mag-alas 6 na. At syempre, hintay na lang natin na maubos po yung mga pandesal at saka mga kape. Ayan. So, ako po hanggang dito na lang mga syempre. Bye-bye muna mga kaibigan. Ayan, oh. Mamaya kung may makukuha tayong mga footage. Kung may makukuha tayong footage ng... Ayan, magbabay ka na, Alas? Ha? Magbabay ka na? Oo. Saan ang punta mo? Na kami. Ayan. Kasama ka? Ayan. Hindi may gagawin ako. Tsari. Ayan. At syempre kung may makukuha tayong mga ibang footage, sige sasama natin ha. At syempre happy 19th anniversary Energy FM Dagupan. Masama-sama tuloy-tuloy lamang po ang inyong pag-support at pagsubaybay sa amin ha. And please to subscribe na rin po sa ating YouTube channel Energy FM Dagupan 90.3 at ang ating fan page na Energy FM Dagupan. This is Binina Dora. Bye-bye muna. Mwah.